43 kilometers. Nung nakarang episode ng ating North Luzon Loop ay sinuong na natin ang mga huling ahon sa probinsya ng Bataan. Nakita nyo akong malaspag sa ilalim ng sikat ng araw at mahirapan sa napakahabang ahon-lusong ng probinsyang ito. Sulit na sulit pa din naman ang ating naging biyahe dahil sobrang dami nating nakitang magagandang view. Lalong-lalo na nung nakapasok tayo sa may Maribeles, Bataan. Ito yung mga view na hinding-hindi mo malilimutan. At sa pagtatapos ng ating pag-iikot sa northing bahagi ng ating bansa, kakayanin ko pa kaya ang mga natitirang mahigit sa 160 kilometro pabalik ng kilometer 0 sa Maynila. Kaya mga brother, samahan nyo ko sa aking bike venture at pauwi na tayo sa ating tahanan sa Calamba. Hindi nga pala kami nakakita ng pag-i-stayan namin ni Tatay Roda Blas at Kuya Ariel na pasok sa aming budget. So nag-decide na lang kami na magpahinga sa isang waiting shed. Then after ng mga ilang oras na pahinga, ay bumalik na ulit kami sa Padyakan. So yan, magandang umaga mga brother. Pala si Happy, ang inyong siklistang Garawil. Actually, kaduktong lang to nung naghahanap tayo ng matutuluyan. Well, actually, hindi naman kami nakahanap ng matutuluyan talaga. Nakatulog lang kami dun sa may waiting shed. And after ng mga ilang oras sa pahinga, 3 hours yata, ay bumalik na ulit kami sa Pagpadyak. Then ito, papasok na kami ng City of Balanga. Ayan. Actually gusto ko na lang talaga matapos to. Babalik lang ako ng kilometer 0. Tapos uwi na talaga. Siguro magbabas na lang ako pa uwi ng Calamba. Kasi wala. Physically, emotionally, and mentally exhausting itong ginawa namin. Gusto ko na lang talaga matapos at magpahinga sa bahay. Grabe, ayoko na. Grabe talaga ang nararamdaman ko sa mga oras na yan mga brother. Gusto ko na lang talagang umuwi dahil sa pagod. Dahil bukod dun sa mga ginawa nating ahon kahapon, hindi pa ako nakatulog dun sa may waiting shed ng maayos. Dahil maya't maya may dumadaan na tao at maya't maya rin ako naalimpungatan para tignan yung mga bike namin kung naandun pa ba. At ang ruta pala natin ngayon mga brother para sa huling araw ng ating North Luzon Loop ay magbabike tayo mula dito sa Limay Bataan hanggang sa kilometer 0 dito sa NCR. And dadaan rin pala tayo sa City of Balanga and then dito sa may parting Pampanga, then bababa tayo ng Bulacan hanggang makabalik tayo sa Maynila. Approximately, ang ruta natin ay may 160 to 165 kilometers and buti naman wala ng ahon. Kita nyo naman sa harapan natin, hindi pa rin natatapos yung ahon lusong. Daling araw na, ahon pa din. Kita nyo ba sa likod yung ahon namin? Main road yan. Yung buong Bataan mismo, ahon. Tinatanong ko kasi tayo kung last na to, kung sure na siyang last na ahon na to. Grabe yung ahon din sa kabila, oh. Hindi normal tong Bataan na to. Ayop. Actually mga brother, halos isumpa ko talaga itong Bataan na to dahil buong Bataan namin ay umaahon lang kami at lumulusong. May mga lusong pero most of the time umaahon kami. And sabi ko talaga sa sarili ko, hindi ko muna babalikan to. At dahil napagod kami sa mga ahon dito sa may Bataan at hindi pa rin kami nag-aagahan, ay tumigil na muna kami sa may 7-Eleven para magpahinga at kumain. At dahil 15 araw na rin tayo sa kalsada, yung dala kong sandals ay bumibigay na rin. Ayan, pahinga. At eto na lang ang bumubuhay sa tsinelas ko. Ang mahiwagang strap kasi wala na siya. After pala namin magpahinga dito ay bumalik na ulit kami sa Padyakan at pasikat na rin ang haring araw. Grabe, ahon pa din, no? Ito ang Bataan. Yan, nababad. Kaya ayoko nang balikan te.
Ganda ng bundok sa kabila, oh. Dinalupihan daw yon. Yun na rin yung aring araw. Naabot na tayo ng umaga. And after pa ng mga ilang minutong padyakan ay sa wakas nakalabas na rin tayo sa mga ahon ng Bataan at papasok na tayo sa probinsya ng Pampanga. At dito, puro patag na. Parating na tayo ng Pampanga. Ito na ang arko. Woo! Pampanga! Pagpasok namin dito sa Pampanga ay tamang chill ride na lang kami. Kaso nga lang, pataas na rin ang pataas ang sikat ng araw at grabe na rin talaga ang init. So may mga panahon talaga na tumitigil kami para magpahinga at para iwasan ng init ng araw. And after magpahinga ay balik padyakan na ulit hanggang makarating tayo ng San Fernando, Pampanga. Kaya mga brother, tanghaling tapat na or pasikat, sobrang sikat na ng araw, masakit na sa mukha. Andito na tayo sa San Fernando, Pampanga. Ayan yung ano nila, arko. Napakainit, grabe. Lusaw eh. Ang napakahirap dito sa parte ng Pampanga mga brother ay kitang-kita nyo naman sa luwag ng kalsada halos walang puno sa gitna ng daan. So talagang salung-salumo ang napakainit na sikat ng araw. Pero wala naman kami magawa kundi tiisin yan para makauwi kami ng maaga sa kanya-kanya naming tahanan. After pala ng San Fernando, Pampanga ay dumaan din kami ng Santo Tomas, Pampanga at Apalit, Pampanga. Then after nun, nasa probinsya na tayo ng Bulacan. So yan mga brother, kakalabas lang natin ng Pampanga at nasa Bulacan na tayo. Kita nyo naman, pangit pa rin ang daan. Ay, Diyos ko. Sobrang init as traffic. Wala nga naman kasi ang kalsada dito sa Bulacan. No? Alin? Parang panyo. Dito sa Bulacan mga brother ay dumaan tayo ng Kalumpi, tapos sa may Malolos, tapos Giginto, then Bukawi. Then pagdating namin sa may Marilao ay nagsabi ko kan Tatay Roda Blas na magpapalit muna ako ng damit. So yan, tumigil muna kami sa may gasolinahan. At saktong-sakto, meron silang tabo. So naligo na rin ako. And after ko palang makaligo dito at makapagpalit ng damit ay naging fresh na ulit tayo. Then after nun, balik padyakan na ulit. Kaya mga brother, malapit na tayo maghiwalay na Tatay Roda at ni Kuya Ariel dito sa part na to. Tayo naman solo tayong babalik sa may kilometer 0. After nating baybayan ang kahabaan ng Bulacan ay sa wakas nakarating na rin tayo sa may Valenzuela City at dito na rin kakala si Tatay Roda Blas. You are entering Valenzuela. Nasa Valenzuela na tayo mga brother. At most likely dito nakakalas tong mga to. At tayo naman ay pupunta ng kilometer 0. Ay, sige. Ito. Paalam na tayo sa kanila. Salamat tayo. Kaya, puntahan kita doon pag libre ulit ako. Sige. Salamat tayo. Salamat. Dito, di ba? Dito ang daan. Diretso lang. Pagdating doon sa circle na monumento, di ba? May monumento. Oo. Ganun ka lang, diretso. Rizal Avenue yun. Diretso pa din, di ba? Yung rotonda ng monumento. Oo, diretso. Diretso pa din. Tapos makakita ka ng Jose Abad Santos, tumpukin mo. Rizal Avenue ka, magpapunta ka Sige. Basta yung tumpok ng ano, ng... Well, kasi kung dumiretso ka sa kaliwa, ano yan? Ayaw nga, ito yung rotonda. Sa'yo, pag diretso, Rizal Avenue yan. Sige. Okay. Sige tay. Salamat. Kuya, salamat. So, ayun na nga. Solo na tayong pumapadyak sa kabaan ng National Capital Region at sa pagsusolo ko sa kalsada ay nag-uumpisa ng magsingkin ng lahat. Totoo na ito. Matatapos ko na ang North Luzon Loop. Matapos ang 15 araw, pabalik na ulit ako kung saan nag-umpisa ang epic ride na ito.
Hindi ako makapaniwala na na-survive ko ang lahat ng pagsubok at hirap at ang mga matitinding ahon na dinaanan natin. 15 araw sa kalsada, 15 araw na hindi ko malilimutan. Hoy! Kaya mga brother, nandito na tayo sa Kilometer Zero. At lahat ng epic ride ay nagsisimula dito. Woo! Kaya mga brother, nandito pa rin tayo sa kabaan ng kung saan man to. Hindi ko na kaya. Suko na talaga ako. Grabe pa din, sakit ng kita ko. Nagdadalawang isip na ako sa sarili ko kung itutuloy ko pa ba to o hindi na. Kaya mga brother, sa wakas, woo! Nakarating na tayo sa Labe River. Ito, ang view dito, napakaganda. Pero kitang-kita nyo naman, napakaganda. Woo! Sulit na sulit yung ahon at lusong natin kanina. Grabe yung ganda ng lugar dito, promise. Mas maganda to kaysa pumunta kayo ng Baler. Dito kayo pumunta, tingnan nyo naman. Solid na solid view pa lang. Ang ganda. Kita nyo naman yung nasa likuran ko ay super ganda ng view. Pero yung mga ahon, hindi masaya. Uy, sarap! Ahon! Eto na! Nasa Isabela na tayo! Sarap nga. Kaya kita nyo naman, sulong pa, City of Ilagan. Napakaganda dito kahit padilim na. Kaya mga brother, kitang-kita nyo sa likod, Cagayan! Grabe, sobrang ganda dito. Inahakan na sila Tatay Rogablas at si Kuya Ariel na mauna sa akin. Kasi tingnan naman, ganito makikita mong view. Welcome to Aparis! Kaya mga brother, nandito kami sa Clavera ngayon and paahon na kami dito. Maganda dito, sayang. Kaya mga brother, ang pisa ng aming ahon dito sa Santa Presentes, papunta sa Ilocos. Pangiti-ngiti pa rin. Dapat masaya ka habang umaahon. Kasi once na maging pangit ang iniisip mo, magiging pangit ang mood mo sa pagpag. Kaya mga brother, nandito na tayo sa Ilocos Norte. Kaya mga brother, nandito na tayo sa Patapat Bridge. Woo! Napaka-solid. Woo! Lahat ng hirap, nag-fade off. Woo! Ang ganda sa Ilocos. Kaya mga brother, nandito na tayo sa Arco ng Ilocos Sur. Woo! Napakaganda ng shoreline ng Ilocos Sur. La Union na tayo, LU! Kaya mga brother, nandito na pala tayo sa Pangasinan, nakalimutan ko na. Kaya mga brother, nandito na tayo sa kabaan ng ahon ng yeah, boy! Woo! Masaya pa! Kaya mga brother, nandito na tayo sa may Santa Cruz, Zambales. Woo! Zambales na! Kaya mga brother, kung makikita yung nasa likod dati, kita nyo na lang, di ba? Ang ganda! Ngayon ko lang napansin! Woo! Sobrang solid dito! Sayang, hindi tayo nakapag-bike. Sobrang haba ng ahon na to. Grabe tong ahon na to. Ang haba. Grabe yung hindi sa gilid. Pati yung sa likod. Whew. Ang haba ng flashback ko, no? Hehe. Pero actually, lahat ng yan ay nagsisingki na talaga sa akin. At habang inaalala ko yung mga nangyari sa akin sa nakalipas na 15 araw, ay eto, nahihirapan ako sa pasikot-sikot dito sa Maynila. Tapos, ang sabi dito ay kakaliwa. Tama ba? Hindi ko talaga alam kung paano ako pupunta sa Kilometer Zero. Kaya ayan, umaasa lang talaga ako dito sa Google Maps. Basta may lilikuan tayo. Opya. So, ito lang talaga yung nakakatakot sa Maynila. Bigla-bigla may sumusulpot na mga sasakyan. So, pagdating dito ay kakaliwa ulit tayo. Ay, grabe.
Napakahirap magbike dito sa Maynila. Bukod sa sasakyan, daming tao. Tapos hindi ko rin maintindihan si Google Maps. Saktong-sakto, pagkatawid ko dito sa may flyover ay nakita ko na yung sinadya ko. Ang pinuntahan ko pala dito ay yung terminal ng Centro sa may Loton. Ito kasi yung sasakyan kong bus para makauwi ng Kalamba. So yeah, mga brother, hindi ko alam kung saan ako dadaan. Ang hirap talaga dito sa Maynila. Hirap maging naging probinsyano. Pero tinignan ko lang yung sakaya namin pauwi ng Kalamba, ayun. So dadaan lang ako ng kilometer 0. Tapos uwi na ulit. Pero nakakatuwa. Nakakatakot na nakakatuwa kasi napaka-challenging nito para sa akin. So feeling ko pwede tayong dumaan doon sa kabila. Private vehicle. So tara. So ang sabi ay dito daw pwedeng dumaan. Ay, grabe, nakakatakot. Grabe, lumabas ako doon sa ano. Nakakatakot. So yan, andito pa rin tayo. Ayan, dire-diretso lang. Makakarating tayo sa kilometer 0. And after pa ng mga ilang minutong padyakan at pagbaybay dito sa kalsadang ito ay nakarating na tayo dito sa kilometer 0. Grabe ba? Grabe. Maynila. Hindi na ako babalik dito. Eto na pala. Tama nga ako. Ito yung kilometer 0. Ngayon, yung papunta naman sa St. Rose ang poproblemahin ko. Eto na. Dito na magtatapos ang lahat. Kilometer 0. Nakabalik din. Nakabalik din sa wakas. Actually, hindi na talaga ako nag-vlog dyan kasi sobrang init. Ang ginawa ko lang dyan ay nag-picture, then after nan, bumalik na ako doon sa may sakayan ng bus, pauwi ng Kalamba. Hindi ko na rin talaga sinubukan na mag-bike pauwi ng Kalamba dahil sa sobrang pagkalaspag at sa sobrang antok na aking nararamdaman. Grabe talaga yung mga nangyari sa atin sa ating North Luzon loop at grabe din talaga yung experience na binigay nito sa atin. Ito yung tipo ng alaala na hindi mo malilimutan hanggang sa pagtanda mo. Ito yung klase ng kwento na ipapasa mo sa magiging anak mo at sa magiging apo mo. At kung tatanungin mo ko kung uulitin ko pa ba to, oo at oo pa din ang magiging sagot ko. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking bike venture sa northing bahagi ng ating bansa. Muli, ako nga po pala ulit si Happy, ang inyong siklistang gala. Kita-kits po tayo sa daan, mga brother.